Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Candice, 26 years old, at isang sales executive sa isang car company. Sumulat po ako para humingi ng payo. Ganito po kasi. Naging kliyente ko po si Nash. Gwapo at mabait kaya madali kaming nagkapalagayan ng loob. Hanggang sa pumupunta na siya sa showroom kahit hindi naman bibili ng sasakyan. Obvious naman na ako ang pinupuntahan. Dahil type ko din naman, hindi ko na pinatagalan ligawan at naging kami. Mahilig sa adventure si Nash. Yun ang malaking pinagkaiba namin. Mahilig siya mag-try na mga hindi niya pa nagagawa. Kumain ng mga hindi pa nakakain. Kapag nalaman niyang may hindi pa ako nasusubukan, pinipilit niya akong subukan para daw matry ko naman. So eto na nga. Isang gabi habang matindi ang buhos ng ulan, may pilit siyang pinapatry sa akin. Tingin ko pa lang parang hindi ko na talaga kaya. Pero mapilit siya. Isubo ko na daw. Nakakalurky! Sabi ko, baka naman pwedeng next time na lang. Hindi siya pumayag. Gawin ko daw para sa kanya. Dahil gusto ko siyang sumaya, pilit kong isinubo. Kaso bumungad na sa akin yung mga ugat na parang galit na galit. Ano ba to? Hoy, umayos ka! Umayos ka! Sabi niya, wag ko na lang daw pansinin para hindi ko makita. Mariin kong ipinikit ang mga mata ko at sinubo ang pilit niyang pinapasubo sa akin. Habang papalapit ang bibig ko, naamoy ko na mabaho at amoy malansa. Tinakpan ko ang ilong ko. Dinilaan ko muna. Mamasa-masa. Hindi ko na inisip kung bakit para kayanin ko. Malapit ko nang maisubo ng buo nang maramdaman ko yung mga buhok sa paligid nito. Hindi ko na kinaya. Tinulak ko siya at tumakbo ko sa lababo. Inilabas ko ang lahat ng sinubo ko. Baka sa mukha ng boyfriend ko ang panghihinayang. Pumunta pa kasi siya sa plaza kahit malakas ang ulan para bumili ng balot. Nagmahal na din ang balot ngayon. Mahigit 20 na yata ang isa. Nagsorry ako kasi hindi ko talaga kinaya. Tambalang kumikinang isa lang po ito sa maraming pinapasubok sa akin ng boyfriend ko. Ano kaya ang pwede kong gawin sa susunod na may ipapatry siya sa akin na sadyang ayoko? Pupunta kasi kami sa Palawan at ngayon pa lang kinakabahan na ako. Napo. Plano niya kasing mag-zipline daw dahil hindi ko pa natatry. At kakain din daw kami ng tamilok. Yan. Ayoko nun dahil kahit woodworm yun, uod pa din. Salamat po sa inyong payo, anyong kumikinang na tagapakinig. Candice. Ay, nako, Candice! Candice! Nakakalurky. Nakatayo sa muntik makat sa ating Facebook dahil rated. Sa balot na yun. Dahil sa maugat, totoo naman. Oo naman. Mabuhok, totoo naman. Oo. May amoy, correct. Totoo din naman. Check. Mamasa-masa, Tama. totoo din. At kung susubukan mo for the first time, hindi mo naman isusubo agad. Oh. Didilaan mo muna. Nakakaloka! Well, anyways, para sa akin,
it's important to set boundaries. Mhm. Hindi ka pwedeng laging pumapayag kung alam mo sa sarili mo na posible kang atakihin at sumuka. Yan. May hangganan lang din naman talaga Oo. yung pagpayag. Hindi naman tayo para oo lang tayo ng oo. 'Di ba? Mga tuwiran ka din Saka naman. huwag kang mag-ano dyan sa mga laging sinasabi, kung mahal mo ako, gagawin Correct. mo to. Kasi Yan. baka mamaya, mapapasubo ka na lang talaga sa ibang subo. Hindi totoo. Maraming nadidisgrasya dyan. Correct. Maraming gumagamit ng linyang yan. Mhm. Kung tunay na mahal mo ako, Oho. yan. Ito ang gagawin mo to para sa akin, isusubo mo to para sa akin, di ba? Meron akong kakilala. Ayan na naman. O, yan na. Eto na po, kakilala ni Nicole! Ang kakilala ni Nicole Yala! Kapit, mga kakilala ni Nicole, baka ikaw na to. Eto, spluk ko na. Nakatutok siya feeling ko. So, ito yung example ng mga taong oo na lang kahit delikado. So one time, itong taong to tumawag, umiiyak. Sabi Ay. niya, ate, sunduin mo ko. Tapos sabi ko lang, ano nangyari sa'yo? Sabi niya, yung jowa ko, pinapabili ako ng drugs. Alam mo, nakakaloka talaga. Pambira. Sabi ko, asan ka? Sabi niya, parang gano'n. Basta ang ending, dito sa may CCP complex, basta pinaano siya, parang hinulog na lang siya sa van. Tapos dumating siyang umiiyak. Hanggang ngayon, lagi ko siya niloloko tungkol doon eh. Uh-huh. So yun yung, pero in fairness, nagpumayag ka ba or hindi ko sure kung pumayag siya kung nagawa niya na saka na lang umalis. Pero ito yung sinasabi natin na natawa man tayo, Jegs, pero isipin mo pinabili ka ng droga. Nako. Diba? Apaka nakaka-lurky at apaka-delikado naman yun. Tsaka Pag apaka nahuli naman, ka, ikaw lang yun eh. correct. Ilalaglag ka niya. Wala siyang pake. Naging pusher ka pa na wala sa oras. Hindi ka na nga nag-use, di ba? Ikaw pang nag-a-abuse. O, ganun yung eksena. Yun yung mga sinasabi natin na minsan mapapadpad ka sa ganyan, sa sitwasyon na hindi ka na lang makakatanggi or hindi ka na lang tatanggi kasi nahihiya ka. Baka sabihin nga na hindi ka nakikisama. Hindi lang ito for relationships, Miski peer pressure. Yan, totoo. Sige na. Yung oo ka na lang ng oo. Lahat naman kami ginagawa na to, gawin mo na din. Ayan. Yan. 'Di ba? O lagi ang ginagawa sa mga inuman. Ikaw alam mo naman na konting ano lang, malalasing ka. Correct. Pero susulsulan ka pa rin. Hindi, kaya mo yan. Oo. Go. Ay, tsaka yung mga 5 minutes. Oo, Walang walang mali siya. 5 minutes, sorry. 5 seconds pala. Grabe naman yung 5 minutes. Grabe naman, parang sinadya na talaga yung 5 minutes, di ba? So, yung mga ganon. So, you set boundaries. Oo. Kahit na boyfriend mo siya, maski naman mag-asawa eh. Correct. Kung ayaw niya, hindi mo pwedeng ipilit. Hindi mo pwedeng ipilit, oo. Di ba? Pwede namang to a certain level, pwede mo siyang pilitin kunyari na, o sige, mag-zipline tayo ha. Oo. Ganon. Pero kung alam mong posibleng atakihin siya sa puso dahil dyan, posibleng maging dahilan, maging mitya ng buhay niya. Tama. Ay, yung alam mong pwede maging mitya ng buhay mo, papayag Oo. ka pa rin para lang ipakita mong mahal mo siya. Hindi ganon. Ayan, kumbaga you agree to disagree eh. Yes. Oo. Tapos, it's really bound na talaga. Yung mag-partner, magkaiba talaga kayo. Correct. Yun ang mahirap kasi sa iba, pinipilit nila na maging pareho kayo. Ay, hindi talaga kayo pareho. Hindi. Kahit mga asawa namin, magkaiba Correct. yung mga preference na. Totoo. May common ground lang. Meron, dapat. diba? Oo, pero Meron. hindi lahat ng bagay pareho. And that's the challenge. Yung kahit na magkaiba kayo ng mga preferences, paniniwala, ganyan, you can still stay together. Oo. At pwede yun. Ang And- dami na pong mga mag-asawa na ganyan na yung isa mahilig manood ng sine, yung isa Oo. ayaw lumabas, Ayun. ganyan. Pero ang tagal na nila Ayan. together. Pero along the way, 'di ba? Unti-unti natutunan din siya. Correct. Kumbaga on the part doon sa partner, parang sige nga, try ko na lang to. Pero hindi siya pinilit on Hindi. his own, on Correct. her own, Tama. 'di ba? Kasi mahirap kapag pinilit mo Yeah. lang, tas may nangyari dyan. Sinasabi ko sa'yo, girl, magzi-zipline ka pero parang aatakihin ka sa puso. Ako kahit kailan, yung Tamilok, Oo. ako'y love na love natin ng Puerto Princesa, love na love natin yun. Na-try mo na 'yun? Hindi. Ano lang meron one time na nagpicture lang ako kasama yon. Tapos dinilaan ko lang din, hindi ko na kinering. Pero masarap siya eh. Oo nga, para lang din Parang siyang talaba. oyster. Parang Oo, talaba lang siya. Parang ganun. Oo. Hindi kasi ako nag-oyster. Ayun lang. So kaya hindi siya yung parang, para lang tong talaba or Oo. parang hindi ako ganun. So, hindi ko talaga pinilit. At nung first time ko yung nakakita,
ng Tamilok, bagong-bago pa lang kami ni Ren noon. Hindi naman kami naghiwalay, di ba? Kasi hindi niya naman ako pipilitin, di ba? Meron lang ding hangganan. Kung hanggang kaya mo, edi gagawin mo. Natatandaan ko yung asawa ko dati, hindi ko alam na matatakutin sa heights. Okay. So, nung bata-bata pa ako, na nagde-date kami, feeling adventurous ako. Kaskasera magmaneho, tapos gusto ko yung mga zipline. So, meron kami pinuntahan sa Subic na parang zipline. Wala talaga akong ka-idea na nangangatal pala siya, nangangatog sa mga ganon. Pero pinilit niya. In fairness naman, okay naman din siya ngayon, di ba? So, yun yung sinasabi natin na pwede mo manang ipilit up to a certain extent. Pero kung talagang labag na ito sa kalooban, labag na din sa values mo. Yung parang pinupuwersa mo na. Yun ang hindi maganda. So, ikaw, Candice, yun din yun ang sasabihin namin sa'yo. Hindi mo kailangan mag-zipline para sa kanya. Hindi mo kailangan kumain correct ng Tamilok. Baka maranin sa lalamunan mo. Oo, may feeling kasi ako nakakabara siya ng lalamunan. Haba kasi. Kaya nga! Tapos minsan daw parang hindi fresh yung iba. So, parang lasang lupa. O, di ba? Makakain ka pa ng lupa. Hindi ka nga kumakain ng lupa. Di ba? Yung mga ganon. So, wag. Sabihin mo sa kanya na meron lang din akong boundaries. Meron akong mga kayang gawin. Alam mo yung hangganan mo eh. Yes. So, mahirap kasi talaga na yung relationship ninyo tumutuloy pero dahil parang napipilitan, eventually yung mga ganyan, naiipon yan eh. Correct, totoo. Biglang sasabog na lang yan. Isang araw, sasabog na lang tapos marirealize mo na saan nga ba to lahat nagsimula? Yan. Diba? Tapos yung pag sumabog siya, sukdulan yung galit, yung maghihiwalay na talaga kayo. And it all started with, pinilit ka kasing magbalot. Ayaw mo naman talaga. Siyempre, sa POV ng boyfriend mo, kahit umuulan, pumunta pa ako ng plaza. Correct. Kahit may kamahalan, pumunta pa ako ng plaza. Diba? Hindi yun eh. Hindi ka agree dito, so hindi ko gagawin. Dapat sinabi mo na lang, ayoko ng balot, yung penoy na lang. Pwede. Diba? Masarap din naman. Ganon. O di kaya compromise ng konti, basta yung balot sa puti, yung maliit na sisiw. Pwede, basta mag-compromise. Diba? O di naman, compromise dapat meron. O sige, ganito, mapapayag ako, pero sa susunod, pag pumunta tayo ng Palawan, hindi ako kain ng Tamilok. Diba? Yung mga ganon. So again, you have to set your boundaries. Ikaw, meron ka bang natatandaan, Jegs, na parang worse na ginawa mo para lang masabing, sige na nga, mahal ko eh, sige. Kahit hindi, parang labag sa kalooban mo. Parang wala. Diba? Kasi kumbaga walang extremes. Wala. Kasi hindi kasi siya maganda talaga pag may pagpipilit na nangyayari. Tama. Like for example, ako, mga past relationships ko, kung may tatanong ako kung go ka ba, hindi wala. Tapos, ganun lang. Diba? Kasi ang pangit talaga na yung ipinipilit. Correct. Ayaw pinipilit mo yung gusto mo. Diba? Siguro, isa sa mga naisip ko lang, yung mga halimbawa, kay Mrs. dati, yung pinipilit ko siya na makasama niya yung mga kaibigan ko, yung mga kaibigan ko, mga manginginom. Diba? Dati, alam mo hanggang ngayon, mahiyain pa rin din. Oo nga, hanggang ngayon, no? Kaya pag nakikita ko yung mga videos na parang maingay siya, or sabi ko, hindi ko ito nakikitang version niya kasi lagi lang siyang tahimik. May ganun siya eh. Pero once na naging komportable, ang ingay talaga niya. So, yun, may mga time na na parang ayaw niya, pero nung naging komportable na siya, okay na din. So, yun yung mga sinasabi nating kaya mong lunukin, kaya mong i-compromise, 'di ba? Basta kaya mo. Ayan. Kasi pag hindi mo talaga kaya, tas nag-try ka naman ng up to a certain level, okay na yun. Hirap naman yung pinilit mo lang para lang masabi. Tama. Diba? At sinabi nga ni Jegs kanina, 'di ba? Madaming nadidisgrasya diyan. Yung sige nga kung talagang tunay na mahal mo ko, isusubo mo to. Diyan ka napapasubo. Diyan ka napapasubo talaga. Podcast na nga natin tong subu-subuan na to. Tuloy natin. Pero bago yan, shoutout muna kay Kuya Edmar Armandico Marcos. Yan. Edmar! Salamat sa pakikinig. 1:39 na. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1, Metro's #1.